matalinong desisyon ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Ako po si Aizelyn David Manzon. Ako naman si Joshua Lansangan. Samahan niyo kaming kilatisin ngayong gabi ang mga kandidato para sa May 13, 2019 elections. Ito ang plataforma, the CLTV 36 Election 2019 Candidates Forum. Kasamang IZ, apat na kumakandidatong party list ang magpapakitang gilas ngayon sa mga mamamayan ng Central Luzon para makakuha ng boto sa darating na eleksyon. Yes, partner. Ito na pangatlong pagkakataon sa ating programa kung saan binisita tayo ng mga grupong kumakatawan sa iba't ibang sektor sa ating lipunan. Yan nga po ang mga party list. Para sa ating mga tagapanood, sa anong sektor po kayo nabibilang? Huwag kayong magpahuli sa usapan. Maaari kayong mag-post ng komento o reaksyon sa ating mga official social media pages gamit ang hashtag Plataforma 2019. Yan, naka-flash po sa ating pong TV screen ng mga social media pages. Ano? So partner, wag na nating patagalin pa. Ipakilala na natin kung sino-sino nga bang mga party list ang ating mga kasama ngayong araw. Narito ang mga kumakandidatong party list na maghaharap ngayon sa plataforma. 2 dekada nang naglilingkod bilang kinatawan ng mga mahihirap at kawani ng pamahalaan, ang Bayan Muna Party List. Gaya ng kanilang pangalan, pangunahing isinusulong raw ng Bayan Muna ang interes at kapakanan ng bayan at ng mga mamamayan. Kabilang sa napagtagumpayan ng kanilang partido, ang 1,000 piso na dagdag pensyon sa SSS, libreng matrikula sa kolehiyo, libreng irigasyon, libreng masustansyang pagkain para sa mga bata, kompensasyon para sa mga biktima ng martial law at marami pang iba. Patuloy na ipinaglalaban umano ng Bayan Muna ang pagkakaroon ng murang pagkain, bilihin at serbisyo sa pamamagitan ng pagbabasura sa train law at pagkakaroon ng sapat na kita at regular at ligtas na trabaho para sa mga Pilipino. Isa sa mga bagong party list ngayong 2019 elections, ang Co-op Kampi o Kooperatiba, kapisanan ng magsasaka ng Pilipinas. Bago pa man sumabak sa halalan, isinusulong na raw ng kanilang grupo ang interes ng mga kooperatiba, mga mahihirap na magsasaka at manggagawang bukid at ang mga persons with disabilities. Ayon sa Co-op Kampi, ang pagkakaroon raw ng mga matatatag na kooperatiba ang isang susi para matamo ang socio-economic development sa bansa. Kung palaring maupo sa Kongreso, kanila raw ilalaban ang cooperative tax exemption, farm mechanization at pagtataas ng subsidiya para sa crop insurance, pagtataas ng sahod ng mga guro, pagpapatibay sa mga small and micro enterprises at iba pa. Kapakanan at higit na paglilinang raw ng mga atletang Pinoy ang pangunahing isinusulong ng Pwersa ng Bayaning Atleta o PBA Party List mula pa noong July 2016. Kabilang umano sa mga legislative agenda ng PBA Party List ang pagkakaroon ng institutional reforms at karagdagang budgetary support para sa mga marginalized athletes. Layon umano ng kanilang partido na maabot ng bawat Pilipino ang kanilang mga pangarap at may paabot na hindi hadlang ang kahirapan para magtagumpay sa larangan ng palakasan at maging sa sining at edukasyon. Ang tinig ng maralita sa Kongreso, yan raw ang tinatayo ang tungkulin ng Sagip Party List, isang partido na naglalayong magkaroon ng isang pro-poor republic. Kabilang sa kanilang mga aktibidad at mga napagtagumpayan, ang pagbibigay ng medical assistance sa mga mahihirap, pagbibigay ng emergency employment sa mga walang trabaho, pamamahagi ng libro sa mga public schools, pamamahagi ng wheelchair sa mga may kapansanan at marami pang iba. Kabilang sa mga legislative agenda ng Sagip Party List, ang pagsusulong ng mga batas na magbibigay trabaho, magpapatibay sa healthcare system, maglilimita sa epekto ng climate change, pagbibigay pabahay at marami pang iba. Kasama natin ngayon dito sa studio si Representative Carlos Zarate ng Bayan Muna Party List, Ginoong Rene Buenviaje ng Co-op Kampi, Representative Jericho Nograles ng PBA Party List, at si Representative Rodante Marcoleta ng Sagip Party List at Senior Deputy Majority Leader
ng House of Representatives. Nandito rin po sa ating studio ngayon ang ilang mga supporters ng Bayan Muna, Sagip, PBA at Co-op Campi. Sa ating unang round, bibigyan ng tig-4 na minuto ang mga kandidato para ipahayag ang kanilang plataporma de gobyerno. Ang unang magsasalita ay malalaman po natin sa pamamagitan ng pagbunot ng pangalan ng party list dito sa ating fishbowl. So, umpisa na natin, partner. Yes. Sino kaya ang mauuna? Okay, so ang ating pong unang magsasalita na merong 4 na minuto ay si Representative Rodante Marcoleta ng Sagip Party List. Okay po. Maraming salamat po sa ating lahat. Kinikilala po namin isang napakalaking pagkakataon ang binigay niyo sa amin upang ipahayag namin ang mga nagawa na namin at ang lalong-lalo na po yung nais pa namin gawin alang-alang po sa mga kababayan natin na nasa panig ng Maralita. Hindi po magbabago ang aming plataforma sapagkat ang mga kababayan nating may hirap ay dapat nating alalayan sa lahat ng pagkakataon. Hindi lamang po sa pagkain. Kasi po kung ang ina-advocate lang natin ay murang pagkain, hindi po masyadong ma-accomplish yung nilalayo na buhay ng isang Pilipino. Ang pagkain po kasi dapat merong lasa, merong nutrition, at saka kinakailangan kung gusto mong kainin sa pagkakataong, sa lahat ng pagkakataon, palaging nandun yun. Ang tinatawag po natin ay food security, hindi po lamang yung meron kang makakain na murang pagkain. Ang ganun din po yung pabahay, isa po sa advokasya namin yan sapagkat kapag meron po kayong isang dissenting bahay, dyan po naitataas ang karangalan ng isang taong mahirap. Yung edukasyon po ay napaka-importante rin. Hindi nga natin malaman kung sa hagdanan ng mga pangangailangan ng isang tao kung nasaan ang edukasyon. Lahat po ito'y basic. Pati po yung gamutan at pati na rin po yung pagkakaroon po ng isang dissenting hanap buhay. Lahat po ito ay advokasya ng Sagip. Napakahirap pong advokasya ito, ngunit wala kaming magagawa. Kailangan namin gawin ito alang-alang po sa mga kababayan nating nasa panig ng mahihirap at lalo pang naghihirap dahil po sa kalagayan ng ating bansa. Ang Sagip Party List po ay palaging nasa likod ng mga advokasya na yan. Hindi lamang po sa paggagawa ng mga batas, kung hindi sa pagsusulong nito, sapagkat kapag ka po may kahinaan po ang mga efforts natin para isulong ang mga batas na ito, hindi po biro-biro ang pagsusulong ng batas. Kinakailangan din po yung pakikisama sa loob ng Kongreso. Hindi lamang yung marunong kang mag-file ng batas, kinakailangan ilaban mo yon. Doon pa lamang sa mga committees po, lalong-lalo na po sa plenaryo kapag tatayuan mo na yung panukalang batas na dapat mong isulong. Marami pong mga lobbyists dyan. Hindi po lahat ng batas ay, iyan po ay, kung minsan ay marami pong lalaban dyan, lalong na po yung magkakabilang interest. Kaya kailangan may dibdib ka rin po riyan para ilaban mo yan. Hindi ka dapat mawalan ng loob. At hanggang sa ito'y maipasa. Pati pagpapasa po ng batas, alam po natin, napakahirap yan. Dalawang chambers po ang ating Kongreso. Maaring naipasa mo na sa mababang kapulungan. Ngunit meron pa pong Senado na dapat isaalang-alang. Kung minsan po naipasa na ng Kongreso, ayaw pa rin naman tingnan nung Senado. Sapagkat hindi naman po natin maipapasa ang isang batas kung hindi dalawang kabahayan ng Kongreso ang dapat magpasa niyan. Yan po ay gawain ng isang legislator, isang mambabatas, at ang mambabatas ay nagkakaroon din ng sariling pagpupunyagi upang yung boses niya ay maging boses ng sektor na kanyang kinakatawan. Katulad po ng mahihirap na kinakatawan po namin. Ang boses nila ay kinakailangang marinig ng buong sambayanan sa lahat ng larangan, sa lahat ng pagkakataon. Ito po ay titindigan ng Sagip Party List. Tapos na po ba yun?
O meron pa? Meron pa pong 4 na segundo. Meron pang... Okay na po. Ganun din po. Ganun ang ibig namin Okay na po. sabihin. Hindi maglilikat. Okay na po. Maraming salamat po. Salamat Representative po sa inyo. Rodante Marcoleta mula sa Sagip Party List. Yun, partner, nabigyan sila ng pagkakataon para talagang sabihin yung kanilang mga programa para sa ating mga kababayan. Sino ang susunod, partner? Ikaw na ang bumunot. Pakinggan naman natin ang pangalawang kandidato na maghahayag ng kanyang plataforma de gobyerno. Siya si Representative Coco Nograles ng PBA Party List. Salamat Joshua, salamat Ice. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood dito sa Central Luzon TV 36. Ako po si Congressman Coco Nograles ng Puwersa ng Bayaning Atleta or PBA Party List. Kami po ay ang nag-iisang party list na nakarehistro sa COMELEC na para sa larangan ng sports. At dito sa sports, kami ay lumalaban para sa ating taong bayan dahil naniniwala po kami na ang ating solusyon sa problema ng drugs ay pwede po natin matulungan dito sa pagbibigay ng suporta sa sports. Noong araw ho, meron po tayong tinatawag na Department of Education, Culture and Sports at ito po ay natanggal at pinalitan ng Department of Education. Ang sa larangan ng kultura at sa larangan ng sports ay yun po ay na-downgrade into commission levels. Kaya nga po meron po tayong tinatawag na Philippine Sports Commission, pati yung ating Cultural Commission. Ang problema po, nung natanggal po yung sports at saka culture sa DepEd, nawala po yung ating focus dito sa sports at dahan-dahan po nawala yung suporta at nakikita po natin na kung pupunta tayo sa school, no? Sa MAPE, tinuturuan ng ating mga bata ng mga iba't ibang mga sports tulad ng sepak takraw, pero ang pinapakita lang nila ay hindi yung mga trainings, hindi nila tinitrain ng maayos, walang mga materyales. In fact, ang pinapakita lang nila ay YouTube ng sepak takraw. At doon po natin nakita na ang laki ng problema ng sports at kulang talaga ng suporta galing sa gobyerno. Kaya natutuwa kami na napasa na ang isa sa ating mga landmark legislation at nagpapasalamat kami sa ating gobyerno pati sa Kongreso na napasa ang tinatawag na Philippine Sports Training Center Act. Na for the first time, ang ating mga atleta ay hindi na magsa-squat dahil yung Ultra at saka yung Rizal Memorial Coliseum ay hindi po yan pagmamayari ng national government. Pagmamayari po yun ng siyudad ng Manila, pati ng siyudad ng Pasig. At dahil sa ating pagpasa ng batas ng Philippine Sports Training Center, dito po sa Central Luzon ay gagawa po tayo ng first ever PSC-owned na sports training facility para tulungan ng ating mga atleta. And we believe this is one step closer dito sa aming goal na gumawa ng Department of Sports para mabigyan po natin ang lahat ng mga barangay ng suporta ng sports. Alam po natin lahat yung kwento ni Manny Pacquiao, ni Efren Bata Reyes, mga basketball players natin sa PBA, lahat ng mga volleyball players natin, lahat po merong kakayahan na maging world-class athlete pero kulang lang po ng suporta. Kaya kami sa PBA Party List, naniniwala po kami na kung bibigyan po natin ng sapat na government support, ng government funding, ng government structures, ng mga polisiya, ay mabibigyan natin ng chance lahat ng mga bata na nag-a-aspire na pumasok sa sports. So yun po yung aming plataforma sa Puwersa ng Bayaning Atleta at nagpapasalamat po kami sa inyong imbitasyon. Maraming salamat. Okay, maraming salamat po Representative Coco Nograles mula sa PBA Party List. Ay, Ziri, narinig na natin ang mga programang nais isulong ng dalawa sa ating mga bisita. Ngayon naman, magbe-break muna tayo. Yes, Josh, tunghayan natin ang mga talumpati ng dalawa pang party list sa pagbabalik ng Plataforma, the CLTV 36 Elections 2019 Candidates Forum. Nagbabalik po ang Plataforma, ang susunod na magpapahayag ng kanilang mga programa. Tingnan ho natin. Yan, kung sino kaya ang next na partner. Excited na ako. Siya po si Rene Buenviaje, chairman ng Co-op Campi Party List. Yan.
Maraming salamat, Joshua. Maraming salamat, IC. At salamat sa CLTV sa pag-anyaya sa Co-op Kampi Party List. And magandang hapon sa ating lahat at sa lahat ng mga nanonood. Ang Co-op Kampi Party List ay kooperatiba, kapisanan ng magsasaka ng Pilipinas. Ito po ay binuo ng mga kooperatiba, sekundarya at primarya at iba't ibang samahan ng mga magsasaka, mangingisda at manggagawang bukid. Ang pangunahing layunin ng aming party list ay palakasin at itaguyod, isulong ang kooperativismo bilang isang instrumento ng mga maliliit na negosyante at magsasaka para maging competitive tayo, hindi lang nationwide kundi globally. Ang mga pangunahing batas na nais naming isulong ay ang pagtataas ng interes ng mga manggagawang bukid, magsasaka, mangingisda upang maging competitive sila sa hinaharap nating agricultural modernization. Ang kooperatiba ay tututukan namin lalong-lalo na yung mga micro, small, and medium-sized cooperatives. Kasi naniniwala kami na ang mga type ng cooperatives na ito ang mas nangangailangan ng government interventions at mas dapat na suportahan hanggang sa sila'y magkaroon ng kakayanan na makasabay sa ekonomiya. Ang kooperatiba ay mayroong 26,000 registered cooperatives tayo sa bansa at dito sa Region 3 ay mayroong humigit kumulang sa 1,500 with an estimated almost close to 1 million membership. And malaking puwersa kung maaalalayan at mabibigyan natin ng pagkakataon na ma-access yung mga government programs. At ang Co-op Kampi Party List ay mangunguna sa mga legislative agenda na magsusulong sa interes ng mga sektor na ito. Kasama at kabahagi rin namin sa party list na ito ang mga persons with disabilities. Naniniwala kami na ang sektor na ito na very vulnerable ay kinakailangan din na merong magsasatinig ng kanilang mga hinaing. Kaya doon sa aming proposed legislative agenda ay kasama namin sila at nais din namin katawanin ang kanilang sektor para maisatinig ang kanilang mga hinaing. At gayon din ang maralitang sektor dahil marami ring kooperatiba, marami ring mga urban poor associations turn into cooperatives at gusto naming ipakita na talagang mabisang pamamaraan ang kooperatiba para maisulong ang iba't ibang programa at livelihood projects na maaaring maging kasangkapan ng mga maliliit nating mamamayan. Yan lamang at maraming salamat. Maraming salamat po, Ginoong Rene Buenviay. Okay. At syempre panghuli partner, si Representative Carlos Zarate po ng Bayan Muna. Salamat, Ais and Joshua. Sa loob ng halos 2 dekada, ang number 1 Bayan Muna ay tumitindig para sa interes at kagalingan ng ating mga mahihirap at inaaping mamamayan. Kasama na ang ating mga mahihirap at inaaping mamamayan dito sa gitnang Luzon or Central Luzon na aming pinagpupugayan dahil sa patuloy nilang pagtagkilik sa number 1 Bayan Muna sa nakaraang 2 dekada. Ang Bayan Muna ay isang multisektoral na partido ng mga mahihirap at mga api at dinadala rin ito ang tinig ng ating mga kawani sa pamahalaan, ang mga katutubo at iba pang pinagsasamantalahang sektor. Ang Bayan Muna, ito ang aming pangalan, ito ang aming prinsipyo. Una sa lahat,
bayan muna. Ito ay naniniwala sa politika ng pagbabago. Politika ng pagbabago, hindi lamang ng mga personalidad, kundi ang batayang pagbabago sa ating lipunan na dapat kung sino yung nakararami sa ating lipunan ay dapat sila ang mas maraming representasyon dito sa ating pamahalaan. Katulad ng ang nakakararami sa ating mga lipunan ay ang mga magsasaka. Kaya nararapat lamang na ang mga magsasaka dapat ay mas marami sa Kongreso. Pero ito nga ang the irony, no, sa lahat. Ang mga magsasaka natin ay iilan lamang kung nakakapasok man sa Kongreso. At sa pamamagitan ng bayan muna ay binibigyan natin sila ng tinig. Sa pamamagitan ng pagtutulak simula pa noong 2001 ng tunay na reformang agraryo. Maraming programang reforma na sa agraryo ang bilyon-bilyon nating pinondohan pero failure pa rin ito. Sa kasalukuyan, 8 sa bawat 10 magsasaka. Hindi pa rin nila hawak ang lupang kanilang sinasaka. Naniniwala din ang bayan muna na kailangang itulak natin ang isang pambansang industrialisasyon. It is the height of irony na lahat ng mga minerales nanggagaling sa Pilipinas pero hanggang ngayon, kahit pako at karayom ay ini-import ng ating bayan. Nito mga nakaraang 2 dekada, marami na ring batas na naipasa ang bayan muna. At isa dyan ay ang pagtulak natin na maging libre na ang patubig para sa ating mga magsasaka. Noong 2017, naging naisakatuparan na ang Free Irrigation Service Act. Lahat ng 8 hektarya pababa ng mga sakahan sa palay na marami dito sa atin sa gitnang Luzon ay libre na ang kanilang irigasyon. Naitulak din natin ang free tertiary education. Naitulak din natin ang mandatory school feeding at marami pang makabuluhang batas. Pero alam natin, napakalimitado ng mga batas na naipasa ito dahil maraming batas ang naitutulak sa Kongreso na hindi naman tunay na nagdadala sa tinig at boses ng mga mahihirap na mamamayan. Isa na riyan ay ang usapin ng Tax Reform for Acceleration or Inclusion Law or TRAIN na siyang nagpapahirap sa ating mamamayan sa kasalukuyan dahil sa pagtaasan ng presyo ng mga bilihin. At ang isang advokasya ng bayan muna sa 18th Congress ay ang panawagan na i-repeal ang TRAIN law at iba pang kontra mamamayan na mga batas. Naninindigan ang bayan muna rin na kailangang tumindig ang Pilipinas laban sa interes ng mga dayuhan na siya ngayong sumisikil din sa atin. Kaya isa rin sa advokasya ng bayan muna sa kasalukuyan at sa darating na Kongreso, i-assert ang oversight function ng Kongreso, lalong-lalo na sa mga loan na pinasok ng Duterte administration patungkol dito sa mga usapin ng loan, halimbawa sa Chico River Rehabilitation Project na ipinasok natin sa China. Muli, humaharap ang number 1 bayan muna sa ating mga kababayan sa Central Luzon. Ibalik po natin sa Kongreso ang bayan muna. Ang tunay na kampyon ng mahihirap at api, kampyon ng mga kawani ng pamahalaan, kampyon ng mga katutubo. Magandang gabi po. Maraming salamat po, Representative Carlos Zarate ng Bayan Muna. Partner, narinig na natin ang plataforma ng mga kandidato. Sa puntong ito, sasagutin naman nila ang isang tanong sa pamamagitan ng oo o hindi. So, ihanda nyo na po yung mga placards po natin. Ang tanong, pabor ba kayo sa muling panunumbalik ng death penalty? Pakitaas po ang sagot. So, umpisan na natin kay Representative Carlos Zarate ng Bayan Muna, hindi. Okay. Si Ginoong Rene Buenviaje ng Co-op Campi, oo. Kay Representative Jericho Nograles naman ng PBA Party List, oo. Kay Representative Rodante Marcoleta ng Sagip Party List, hindi. Yan. So partner, magkakaiba yung kanilang sagot dito sa tanong na ito. Ano? At marami pa silang mga katanungan na sasagutin sa ating pagbabalik, partner. Sa ating pagbabalik, isasalang natin ang ating mga panauhin para sagutin ang ilang mga inihanda nating katanungan. Huwag po kayong aalis dahil magbabalik pa po ang plataforma. The CLTV 36 Elections 2019 Candidates Forum. Narito ang mga pamantayan at alituntunin para sa plataforma Election 2019 Candidates Forum. Ang bawat kandidato ay bibigyan ng 2 minuto para sagutin ang mga tanong na babasahin ng ating mga host.
Maaring magbigay ng follow-up question ng opposing candidate na sasagutan ng nakasalang na kandidato sa loob lamang ng 1 minuto. Kusa namang mamamatay ang mikropono kapag lumagpas na ang sumasagot na kandidato sa itinakdang time limit. Ang mga tanong sa ating programa ay galing sa mga reporters at journalists ng CLTV 36, mga sectoral representatives sa Central Luzon at mga ordinaryong mamamayan sa pamamagitan ng social media. Hindi pinahihintulutan ng pamunuan ng programa ang pagpasok ng personal na pag-atake, masasamang salita at pagmumura na wala sa konteksto ng isyung pinag-uusapan. Nagbabalik ang plataporma. Kasamang IZ, ang unang pares na maghaharap ay si Representative Rodante Marcoleta ng Sagip Party List at si Representative Carlos Zarate ng Bayan Muna Party List. Si Congressman Marcoleta ng Sagip Party List ang ating unang tatanungin. Kasamang IZ. At narito po ang tanong. Bilang House Senior Deputy Leader, isa kayo sa mga pangunahing sumusuporta sa itinataguyod na federalismo ng Administrasyong Duterte. Noong nakarang Disyembre, inaprubahan ninyo sa Kongreso ang RBH 15 na umani naman ng mga batikos mula sa iba't ibang grupo. Kabilang sa kanilang mga tinututulan dito ang pagtatanggal raw ng anti-dynasty provision, pagtatanggal ng term limit para sa mga senador at kongresista, ang pagtatanggal ng state policy para hikayatin ang pagtatayo ng mga NGOs at community-based organization at marami pang iba. Ang tanong po, paano mo ipapaliwanag na tunay ngang makakabuti sa bansa ang isinusulong na federalismo ng kasalukuyang administrasyon? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Inaakala kasi namin ng federalismo ang sagot dun sa napakalaking problema ng ating bansa na hindi masolusyonan sa napakaraming mga panahon. Halimbawa po, mahigit ng 20 taon na nakararaan ng ating ipagpagtibayin yung tinatawag nating local government code. Ito sana yung nagsasalamin doon sa pagsasarili o yung tinatawag na devolution ng ating mga local governments. Na kung saan binibigyan natin sila ng masasabi nating pagsasarili sa kanilang mga sinasakupang mga lugar. Ang tawag dito ay decentralization o sa ibang katawagan, devolution. Ngunit makikita naman natin na hindi masyadong nagtagumpay. Nanatili ang tinatawag nilang Imperial Manila na siya pa rin ang nagdidikta kung ano ang dapat na maging rate ng progress sa mga kanayunan. Yung tinatawag nating political patronage ay talagang nandiyan pa rin sa ating bansa. Isang napakalakas na panguluhan. At lahat ng mga politiko, lahat ng mga leaders ng bawat nayon, palaging nakatuon ang kanilang mga kaisipan at ang kanilang mga pananaw kung paano sila makakalapit doon sa napakalakas na impluwensya ng opisina ng Pangulo. Kung sino yung malapit, siya yung nagkakaroon ng maraming sabihin na nating mga budgets na nagagamit sa kanilang mga lugar. Sa makatwid, pati yung pagprogreso, yung growth ng ating mga kanayunan ay hindi masyadong natutugunan sapagkat hindi pantay-pantay at equitable ang resources na naipadadala sa ating mga local governments. Okay, maraming salamat po Representative Rodante Marcoleta ng Sagip Party List. Ngayon naman po, mabibigyan ng pagkakataon ang representante ng Bayan Muna na magbigay ng follow-up question. Manong Dante, kung sa inaakala ninyo na ang federalismo ang maging solusyon sa kahirapan ng ating bayan, maitanong ko lang doon sa ipinasa ng House na tinutulan naman namin dahil nagboto kami ng no, bakit malaking bahagi doon sa ipinasa ng House na draft federal constitution ay ang pagbubukas ng ating pambansang patrimonya sa interes ng mga dayuhan. Kung ang sinasabi natin ay kailangan solusyonan ang kahirapan, ay hindi ko nga makita doon kung paanong bakit walang provision on agrarian reform. Pero makita natin na talagang sagad-sagaran, ang national patrimony natin ay binubukas natin sa pagpasok ng mga dayuhan para mas i-exploit pa nila ang ating kalupaan, ang ating natural resources. Sapagkat napag-aralan naman ng ating pamahalaan, talong-talo tayo talaga kung pag-uusapan yung foreign direct investments. Ikumpara na lang natin ang ating bansa sa mga kalapit bansa sa Asia. Halimbawa yung Singapore,
o kaya yung Vietnam, Thailand, o kaya yung Malaysia, palagi tayong nandun sa pinakahuli kung ang pag-uusapan ay yung foreign direct investments. Ang FDIs po ay napakalaki ng kanyang magagawa upang itaas yung pamumuhunan at dito sa ating bansa. Kapag ka po tayo ay palaging nasa kulelat, kumpara na lang natin siguro sa Vietnam, huling-huli na po tayo. Ang pagkakaroon ng pamumuhunan ng mga bansa sa ating sariling bansa, napakalaki po ng magagawa nito para itaas po yung ating yung ating pagtatrabaho, yung economic activity ng ating bansa. Kung wala po tayo noon, matatalo na po tayo kaagad. Okay, maraming salamat po, Representative Rodante, sa inyong kasagutan. Para naman po sa Bayan Muna Party List kay Representative Carlos Zarate, narito ang tanong. Kilala ang inyong party list bilang miyembro ng Makabayan Bloc na mariing tumututol sa train law. Nitong nakaraang buwan, marami ang nagtaas ng kilay sa pag-endorso ng Makabayan kina Senador Grace Poe at Senador Nancy Binay. Pawang mga bumoto na pabor sa train law. Ano ang naging basihan ng inyong endorsement at hindi ba ito tumataliwas sa inyong pinaglalaban na buwagin ang train law? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Salamat po sa katanungan. Ang Makabayan Bloc po ay isang koalisyon ng iba't ibang progresibong partido. Sa pagpasok natin ng pakikipag-usap doon sa mga kandidatong ini-endorso ng Makabayan Bloc, kasama na ang number 1 Bayan Muna, ay meron pong mga batayang prinsipyong pinag-uusapan dyan. Una na riyan ang usapin ng train law. Inilapag natin ito sa maraming kandidato at maliban doon sa kay Congressman Nery Colmenares na talaga namang tutol sa train law, may dalawang bumoto pabor sa train law na pumayag sila na kapag sila ay naibalik sa Senado ay i-review nila ito at bukas sila na suspindihin ang napakasamang epekto ng train law, lalong-lalo na ang excise taxes on petroleum products. At yan po ay kasama na riyan si Senator Grace Poe at si Senator Binay. Sa pakikipag-alyansa po ay hindi naman kailangang maximum ang ating aabutin. No? Merong mga minimum na usapin at merong mga maximum na usapin. At hindi lang ho doon sa train law ang aming pinag-usapan. Pinag-usapan din namin ang usapin ng paglaban namin sa charter change, no? Na nagtutulak ng hindi makatotohanang pagbabago sa ating lipunan, lalong-lalo na itong federalismo na hindi naman ito ang sagot sa ating problema. Nandoon din ang usapin ng human rights, nandoon ang usapin ng independent foreign policy, nandoon ang usapin ng paglaban para sa interes ng kababaihan. So ito po ang mga batayang prinsipyo na ipinasok at inilapag namin sa napakaraming mga kandidato at tumugon dito sina Senator Grace Poe at si Senator Binay. Kasama na rin po yung iba pang inendorso ng Makabayan Bloc, no? Sina Attorney Hilbay, Attorney Jokno, Attorney Tanyada, si Samira Gutok, si Chody Di Guzman at si Sani Matulak, no? At iba pa pong inendorso ng. So hindi ho ito taliwas doon sa aming prinsipyo. Maraming salamat po. Ngayon po ay may pagkakataon ang sagip party list na magbigay ng follow-up question. Ang train law ay binabatikos ng Bayan Muna dahil ito raw ay pabigat sa ating mga mamamayan. Pero hindi ba totoo na dito magmumula ang malaking bahagi ng pondo ng gobyerno na ito naman ang gagamitin niya para makapagpundar ng maraming pagtatrabaho o pagmumulan ng trabaho ng ating mga kababayan. Kasi kapag kulang ang pondo at ang pamahalaan ay nabigo sa pagkalap ng kaukulang pondo para magpundar ng mga negosyo na kung saan magtatrabaho ang ating mamamayan, magsasuffer din ang karamihan ng mamamayan, lalo na yung nasa panig ng kahirapan. Kung gusto ho natin ng dagdag pondo, bakit ho ang mahihirap ang ating pahihirapan? Ang train law po ay pahirap sa talagang pabigat sa ating mga mahihirap. Bakit hindi ho pukpukin natin ang BIR at Bureau of Customs? Sinabi nila halos 600 billion ang hindi nila nakokolekta. Bakit ho ang mga mayayaman ay sa halip na taasan natin ang kanilang tax ay binabaan natin? Okay po, mangalap tayo ng pondo, pero wag ho nating pahirapan ang mga mahihirap. Dito ho sa train law, mahihirap ang nagpasa ng pabigat rito sa pagtaas ng excise taxes sa oil, sa value-added tax na in-expand ngayon. Kaya noong 2018, tumaas ho ang tantos ng ating inflation rate dahil sa train law. Ngayong taon,
Ang second tranche ng excise taxes ay pumasok uli. Tataas na naman po ang ating inflation. Pahirap na naman ito sa ating mamamayan. Next year, ang third tranche ng train law ay papasok uli. Pahirap at pabigat ito sa ating mamamayan. Okay. Maraming salamat Maraming po. salamat po sa mga kinatawa ng Sagip Party List at Bayan Muna Party List. Kasamang IZ, ang Yes, susunod na pares na maghaharap ay si Representative Jericho Nograles ng PBA Party List at si Rene Buenviaje ng Co-op Campi Party List. Ang unang sasala ay si Congressman Nograles ng PBA Party List. At partner, narito ang tanong. Ayon sa batas, itinatag ang party list system para magkaroon ng patas na representasyon ang mga marginalized sector sa Kongreso. Sa isang report ng online news outfit na Rappler, nabilang kayo sa listahan ng mga political clans at powerful figures na tumatakbo sa ilalim ng party list system. Paano ninyo ipapaliwanag ang pagkakabilang ninyo sa isang partido na dapat sanay kumakatawan sa mga maralita? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang tanong. Sa loob po ng party list system, ang mga party list organization, sila po ay pumipili kung sino po ang gusto nilang gawing nominee sa loob ng party list. At sa amin po, sa Pwersa ng Bayaning Atleta, ako po ay napili as early as 2015. Matagal na po yung Pwersa ng Bayaning Atleta, nagsimula po ito noong 2007. At hindi pa po ako napili doon, ako po ay naging miyembro ng Pwersa ng Bayaning Atleta noong araw na yon. At sa 2015 lang po ako napili. So meron po kaming proseso ng pagpipili at yun po ang naging basehan ng sa aking pagiging nominee. Sa 2016 elections, napili po ako bilang second nominee ng PBA party list at saka pagdating po sa 2019 elections, ngayon po, napili po ako bilang first nominee. So kung nakikita ninyo sa party list, meron talagang proseso at yun, meron kaming sariling rules na nire-respeto po ng COMELEC at yun po yung sinusunod po namin. So whether you are a political clan or not, ang tanong naman talaga doon ay kung ikaw ba ay makakapagbigay ng sapat na trabaho para sa adikain ng party list, ikaw ba ay nakakapag-represent ng party list, whether nakaupo ang party list sa Kongreso or nakakuha ng responsibilidad sa loob ng Kongreso o hindi. Ang importante ay yung party list ay totoong party list na naninilbi sa taong bayan at umaabot sa kung saan-saan. Okay, maraming salamat po, Representative Coco Nograles. Ngayon naman, ang baon na tanong ng kinatawan ng Co-op Campi kay Representative Nograles. Kong Nograles, good afternoon. Kung sakaling papalarin muli ang PBA party list, sangayon ka ba na dapat amyendahan ang party list law upang mas maging epektibo at matugunan yung original na layunin nitong katawanin yung mga marginalized sector? Well, talagang sangayon ako sa pag-amenda ng ating party list law dahil yung ating party list law ay circa 1997 pa. So, ibig sabihin, more than 20 years na po ito, 22 years old na po ito at sa lahat ng ating mga batas, kailangan talagang i-amenda. Isipin nyo po, sa party list, no, pagdating sa balota, isa lang ang pwedeng suportahan. Hindi naman natin pwede ikahon ang isang tao na isang sektor lang talaga siya. So tingnan po natin, sa Senado, 100 po ang nababakante kada election, 100 ang pwede mong botohin. Dito naman sa party list, mga 50 seats ang mababakante kada election, pero isa lang ang pwedeng botohin na party list. So nakikita po natin, hindi mo naman pwede sabihin na susuporta lang ako sa co-op or susuporta lang ako sa maralita, susuporta lang ako sa mga atleta, susuporta lamang ako sa mga farmers. So mas mabuti na yung ating mga layunin, kung sino ang ating mga underprivileged, yun ang pwede natin i-shape. Okay, maraming salamat po, Representative Coco Nograles. Partner? Kasama IZ, narito naman ang katanungan para kay Rene Buenviaje ng Co-op Campi. Ayon sa pambansang katipunan ng makabayang magbubukid, magdudulot ng malaking pinsala sa mga magsasaka ang rice tarification law dahil sa pagbubukas ng merkado sa mga imported na bigas. Suportado nyo ba ang nasabing batas? At ano ang plano ninyong gawin para protektahan ang mga magsasaka sa kabila ng pagkakaroon ng rice tarification law? Maraming salamat sa katanungan. Suportado po namin ang
nasabing batas dahil naniniwala kami na ang kikitain ng pamahalaan dito ay makatutulong sa ating mga maliliit na magsasaka. Yun po lamang dapat na matiyak at ito ay isa sa aming nais na bantayan kapag maging manalo o hindi sa babantayan namin na ang kikitain dito sa rice tarification na to na ayon na rin sa national government ay ilalaan sa mga maliliit na magsasaka upang makatulong at mapagaan yung kanilang kasalukuyang hinaharap na mabigat na farm inputs, farm implements at mababang halaga naman ng pagbili ng kanilang mga produkto. At yun po ang gusto naming tiyakin kasi medyo parang general pa ngayon yung panukalang batas na yan. Kung magkakaroon ng mga implementing rules dito, gusto naming makibahagi na matiyak na makakarating ito doon sa ating mga maliliit na magsasaka. Maraming salamat po Ginoong Rene Buenviaje. Ngayon po ay mayroong follow-up question o maaari pong magbigay ng follow-up question ng PBA Party List. Sa pagpasa po ng ating Rice Tarification Act, isa sa mga na share sa Kongreso ay yung smuggling ng rice. At marami daw mga kooperatiba na sumasangkot dito sa smuggling. Ano po yung dapat gawin sa mga kooperatiba na sangkot dito sa smuggling? Maraming salamat Kong Nograles sa tanong. Kami po ay kumukondina doon sa mga kooperatibang nagagamit ng mga rice smugglers. At katuwang po ang Cooperative Development Authority. Nais po naming tiyakin na walang kooperatibang magagamit para mapagsamantalahan ang ating pamahalaan sa pamamagitan ng mga smuggling na yan. Ang nananawagan din po kami sa aming hanay na bantayan kasi marami rin pong nakakapagparehistrong mga pseudo-cooperatives. At in partnership with the CDA, sa tingin ko po medyo na restrict na namin ito, na limitahan na i-screen ng mabuti ang mga nais na magparehistro na kooperatiba na hindi naman tunay natutugon doon sa konsepto ng kooperativismo. Okay. Marami pong salamat sa mga kinatawan ng PBA Party List at Co-op Kampi Party List. Kasama IZ, narinig natin ang kanilang sagot sa ating unang tanong. Tumungo naman tayo ngayon sa ating ikalawang yes or no question. So mag-ready na po tayong muli at partner, ang tanong, naniniwala ba kayo na napapanahon na para magkaroon ng divorce law sa Pilipinas? Pakitaas po ang kasagutan. So partner, kay Representative Carlo Zarate ng Bayan Muna, oo. Para naman kay Ginoong Rene Buenviaje ng Co-op Kampi, oo din. At kay Representative Jericho Nograles naman ng PBA, oo. Kay Representative Rodante Marcoleta ng Sagip Party List, hindi. Yan. So, dito partner, 3 oo at 1 hindi po ang kanilang kasagutan. At partner, marami pa tayong mga kasagutan na ibabato sa kanila, katanungan na ibabato sa kanila at kanilang sasagutin. At manatili po kayong nakatutok dahil magbabalik ang plataporma. Nagbabalik po ang plataporma. Ang mga party list na unang maghaharap sa round na ito ay ang Co-op Kampi at Bayan Muna. At partner, ang tanong? Okay. Kabilang sa mga pangunahing problema ng mga magsasaka ay ang kawalan ng sapat na subsidiya mula sa pamahalaan at pagkakaroon ng isang backward agriculture practice. Ano-anong mga measures ang pwede ninyong isulong para magkaroon ng farm mechanization at sapat na subsidiya ang ating mga kababayan na nasa bukid? Okay, ang Co-op Kampi po ang sasagot sa katanungan at meron po kayong 2 minuto para sagutin ito. Maraming salamat sa inyong katanungan. Pangunahin pong nais naming isulong ang proteksyon ng mga maliliit na magsasaka at
assistance ng national government sa mga small farmers natin para makatugon sila doon sa direksyon na pinupuntahan natin ngayon, yung agricultural modernization and mechanization. Medyo malaking challenge po ito, pero uumpisahan namin ito sa pamamagitan ng isang malawakang dissemination, information dissemination at pakikipagkaisa sa mga national government agency. Pangunahin na ang Department of Agriculture and Department of Agrarian Reform para makapag-implement ng mga programa at proyekto na tiyak na magbebenepisyo sa ating mga maliliit na magsasaka. Tinitingnan din po namin na isulong ang panukalang batas na magbibigay ng insurance o mas palalakasin yung ating kasalukuyang crop insurance program. Okay, maraming salamat po, Ginoong Rene, sa inyong kasagutan. This time around, partner, meron pong pagkakataon ng representante ng bayan muna na magbigay ng kanyang follow-up question. Mang Rene, magandang gabi po. Dito po sa sinasabi nyo kasing modernization, agricultural modernization, ang nakikita po ng bayan muna rito ay ang pagkiling doon sa ating direksyon ngayon, ang pagkiling doon sa liberalization, no? Doon sa mga importation, kahit na sa agrikultura. No? Lahat ngayon, ini-import na natin. No? Nag-i-import tayo ng bigas, nag-i-import tayo ng kahit isda, nag-i-import tayo ng gulay, nag-i-import tayo ng manok, nagbaboy at lahat. So, hindi ho ba kailangan, dapat unahin muna nating bigyan ng pansin at tuon ang ating mga lokal na mga magsasaka rather than suportahan natin itong pagli-liberalize sa ating agricultural sector. Okay, salamat po, Kong Sarate. Tama po kayo at sang-ayon ang inyong lingkod na dapat nating suportahan yung ating mga magsasaka. Pero ito pong trade liberalization ay batas na naipasa na. At ang nais po namin dito ay maalalayan na lamang yung ating mga magsasaka at manggagawang bukid na makasabay. At samantalang tinitiyak natin na hindi maaabuso nung pag-liberalize ng trade yung kanilang mga hanap buhay sa bukirin at sa pagsasaka. Maaring napakalaking challenge nga po nito para sa sektor ng pagsakahan at pangisdaan. Pero ang aming panawagan ay ang pagkakaisa. Sapagkat naniniwala po kami na sa pagkakaisa ay merong kalakasan at may kaunlaran. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong kasagutan. Ngayon naman, ang kinatawan ng bayan muna ang sasagot sa ating tanong. Narito po ang tanong. Sinabi ni Senior Associate Justice Antonio Carpio na posibleng kunin ng China ang oil at gas-rich assets ng bansa sa West Philippine Sea kapag hindi tayo nakabayad ng maayos sa Chico River Irrigation Loan. Hinamon naman ng inyong grupo na igiit ng Pangulo ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Ayon naman sa ilang taga-suporta ng Pangulo, hindi natin kayang labanan ng China, kaya pagbigyan na lamang daw natin sila sa kanilang ginagawa sa ating karagatan. Ano ang inyong mungkahi para mag-iit ang karapatan natin sa West Philippine Sea na hindi na isa sa alang-alang ang kapayapaan sa rehiyon? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Tama po, hindi ho kailangan makipagyera tayo sa bansang China. Napakilaki po ng bansang China at wala nga ho tayong kakayang makipagyera. Pero alalahanin po natin, nanalo na tayo sa International Tribunal on the Law of the Sea, no? Na nire-recognisa ng desisyon na ito na ang mga karagatan, no, dyan sa West Philippine Sea ay kabahagi ng teritoryo ng Pilipinas at kailangan i-assert natin yon. No? Hindi ho pwedeng sabihin, wala na ho tayong magawa, no, sa paglalapastangan na ito sa ating pambansang patrimonya at pambansang soberenya. Ang atin hong mga kapitbahay na bansa, ang Indonesia, ang Vietnam, tuloy-tuloy ang kanilang diplomatic relations with China, pero ina-assert nila yung kanilang karapatan sa kanilang mga teritoryo. Kaya nga po kami ay maghahain ng isang kaso sa Korte Suprema sa darating na araw at questionin natin itong pinasok na kasunduan with China na napaka-onerous ng mga at disadvantageous na mga provision sa loob ng agreement na ito na pwedeng pagdating ng panahon na hindi na mabayaran ng Pilipinas ang kanyang pagkakautang,
ay kukunin ng China ang ating mga patrimonial assets, no? Gaya dyan sa Reed Bank. Yan po ay pwedeng maging katubusan ng ating kahirapan dahil ang Reed Bank ay mayaman sa natural gas at iba pang mga natural na kayamanan, no? Pero pag nagkataong hindi ho tayo makabayad, ay yung gas po, natural gas at iba pang mga elemento dyan sa Reed Bank, ay pwedeng kukunin ng China dahil sa pinasok natin na kasunduang ito with China. So hindi ho kailangang makipaggera tayo. Ang kailangan lang ay tumindig tayo, proteksyonan ang interes ng Pilipinas at interes ng mga Pilipino, hindi ho ang interes ng mga dayuhan o interes ng mga ilang negosyante. Okay. Maraming salamat po. Ngayon po ay magkakaroon naman ng follow-up question ang Co-op Campi. Kong Zarate, sinasabi ng mga tagapagsalita at ng mga economic persons ng Malacanang na wala namang pinagkaiba ang kontrata na ito sa China sa ibang kontrata natin, kagaya ng kontrata sa Japan at sa iba pang bansa kung saan tayo ay umutang. At sinasabi din nila na walang dapat ikabahala sapagkat maliit na halaga lamang ang uutangin at kayang-kayang bayaran. Kaya hindi dapat ipangamba. Ano po ang masasabi nyo tungkol dito? Isa pong malaking kabalintunaan yan, no, na walang pagkakaiba. Ang utang ho sa China, ang bayad ho natin dyan 2% per annum. Sa Japan po, 0.25 lang. Ano? At doon po sa pagkakautang natin sa Japan, walang provision doon na kapag hindi tayo nakapagbayad, ay yung ating patrimonial assets ay pwede nilang kukunin. Talagang disadvantageous yun. Ano? At sabi ho, kahit pa ho sinabi nila na ito ay it was vetted, no, maganda ang negotiation nito, tandaan po natin, ganun na ganun din po ang sinabi ng diktador na si Marcos nung siya ay nangutang noon. At ano ang nangyari sa atin? Yung pagkakautang ni Marcos hanggang ngayon ay binabayaran natin. Matatapos lang nating bayaran ito sa 2025. So itong sinasabi nilang maliit lang ito, bilyon-bilyon ho ito. No? Long after the Duterte administration will no longer be in power, tayo pa rin ho ay magbabayad sa pagkakautang na ito. Kaya nga, kailangan i-assert din natin yung power ng Congress, no? Dito sa pagpupondo. Dapat hindi automatic appropriation ito. Dapat may karapatan ng Kongreso na suriin ang pagbabayad ng mga utang na ito. Maraming salamat po. Kasamang IZ, ang susunod na sasalang, ang Sagip Party List at ang PBA Party List. Ang Sagip Party List po muna ang sasagot sa ating katanungan. Kasama IZ. Yes, ang tanong, partner, noong 2017, nagpasa kayo ng isang mosyon para gawing piso ang budget ng Commission on Human Rights. Ano ang pagtingin ninyo sa estado ng human rights sa bansa? Naniniwala ba kayong lugmok ito sa ilalim ng Administrasyong Duterte? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang tanong. Alam po ninyo, yung 1,000 budget para sa human rights ay isang paggising lamang sa kanila sapagkat matagal ko nang ipinaunawa sa kanila na sang-ayon sa ating saligang batas, ang Human Rights Commission ay dapat natutukan ang mga violations na nagagawa sa kanyang mga mamamayan, hindi lamang yung nanggagaling doon sa tinatawag nilang state actors or state agents. Pangkaraniwan na, ang tinutukoy nila mga pulis at sundalo at sa mga government personnel. Sabi ko, paano naman yung mga human rights violations na nanggagaling naman o ginagawa naman ng mga pribadong sektor? Ang sabi ng Human Rights Commission, hindi po namin jurisdiction yun. Wala po kaming kinalaman doon. Anong ipinakita ko yung saligang batas sa kanila? Kaya mo bang basahin ito? Kaya mong unawain ito? Ang nakalagay rito, all forms of human rights violations. Wala ka kung sinisino ito, walang pinipili, walang itinatangi. Habang ito ay paglabag sa karapatan ng karapatang pangtao, sino man ito, mapagobyerno, mapapribado, ito ay responsibilidad na dapat tugunan ng Human Rights Commission. Ayaw po nilang sagutin yon at pinamamarali nila na hindi po, sang-ayon po kanya sa ganito at ganyan na wala namang pinagbabasihan, ang amin lamang pong karapatan ay tungkol lamang po doon sa mga taong gobyerno at kailanman po ay hindi dapat na panggalingan ng karapatang pantao. Paglabag sa karapatang pantao, yung pribadong sektor. Nung pinakita ko sa kanila, pati yung mga dokumento na nanggaling doon sa tinatawag nating Constitutional Commission, lumabas doon. Pati pribadong mga tao magkakasala kapag hindi nila
sinunod ang karapatang pantao. Maraming salamat po. Sa punto pong ito ay magkakaroon naman ng pagkakataong magtanong ang kinatawan ng PBA Party List. Salamat. Manong Dante, kami sa PBA Party List ay sumasang-ayon po sa inyong statement. In fact, doon po sa debate sa loob ng Kongreso, napansin po namin na one-sided masyado ang Commission on Human Rights at hindi po nila pinapansin ng mga violations na labas sa gobyerno. So ito pong 1 minuto na nakalaan po para sa sagot sa tanong, i-request ko po, ipagpatuloy niyo po yung gusto niyong sabihin. Ayun nga. Ito ngang nakaraang budget hearing, nung magkaharap uli kami, ang tanong ko kay Commissioner Gascon, gusto mo ba kung ulitin natin yung ating episode? Ang sabi niya, ano ba ho mas mabuti? Kinakailangan ho siguro, wag na nating paglabanan. O sige, kako. Ito yung infographics mo, kako, na nakalagay sa inyong website na mali. Sapagkat ang pinagkukunan nito, palagi niyong sinasabi, taong gobyerno lamang ang aming sinisiyasat, ang aming inuusig. O ito, papalitan ko kako ng isang correct infographics para hindi na kita interpolate, para hindi na tayo humaba. Pirmahan mo na lang ito kung sumasang-ayon ka na akin nang kinorek yung infographics. Pinirmahan po niya sa plenary, sa makatwid, sumasang-ayon siya. Sabi ko, mula ngayon, ito na ang ilagay mo sa website mo, palitan mo yung mali. Ibig ko sabihin, tinanggap po ni Commissioner Gascon na sang-ayon sa saligang batas, wala kang sisinuhin kahit sinong tao kapag siya'y lumabag sa human rights. Kasamang IZ. Ang susunod na sasagot sa ating tanong ay si Congressman Nograles ng PBA Party List. Partner, narito ang tanong. Batay sa Congress website, kaunti lamang ang mga panukalang batas na sinumite ng inyong party list na nakatutok sa sports. Paano niyo po masasabing nakatutok kayo sa paglilinang ng mga atletang Pilipino? Ano ang inyong kasalukuyang partisipasyon sa paghahanda ng mga atleta para sa SEA Games? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang tanong. Unang-una, marami po tayong mga panukalang batas na pinasa sa Kongreso. In fact, personally, meron po ako more than 20 laws na napasa. And ang na-file po natin, more than 140 laws ang napasa po natin as principal author. And as co-author, meron po tayo another 140 or so. So, ito sa aming party list, marami rin po kaming na-file ng mga panukalang batas at napasa po ang ating Philippine Sports Training Center. Kung wala po yung PBA party list, wala po yung Philippine Sports Training Center. And that is one of the reasons why naniniwala kami sa party list system. Dahil kung wala pong nakatutok dun sa larangan ng sports, ang Philippine Sports Training Center ay siguro mahihirapan na makapasa ngayon. So ngayon, napasa na po yung Philippine Sports Training Center. Nakikita po namin, ang sunod po namin na ipapasa, itong final na po namin na Department of Sports. Ang nakikita po kasi natin, ang number 1 problem ng ating sports program ay wala talagang budget na binibigay dito sa sports program. Kung ibababa po natin dito sa mga paaralan, ang MAPE, ilang beses lang yan sa isang buwan na nag-meet at saka ang mga support sa MAPE sa ating mga public schools ay napakakulang. Kung pupunta po kayo sa mga athletic meets, regional athletic meets or national athletic meets, nakikita mo kawawa yung mga bata, natutulog sila sa karton. Ngayong SEA Games, parating na SEA Games, ang daming problema ng SEA Games ngayon. We are now working hand in hand with the Philippine Sports Commission, pati yung Philippine Olympic Committee kung paano natin isusulbar yung mga problema dahil ang dami pa pong kailangan gawin sa darating na SEA Games ngayong November at December. Kung wala pong party list para sa sports, wala pong congressman na nakatutok dito sa problema na darating sa ating SEA Games. Maraming salamat po. Sa punto pong ito ay magkakaroon ng pagkakataong magtanong ng kanyang follow-up question o magbigay ng kanyang follow-up question ang kinatawa ng Sagip Party List. Congressman ko, baka naman sabihin mo, kung hindi mo ko tinanong, hindi na rin kita tatanungin. Hindi, sige. Baka mahalata naman tayo. Go ahead. Bago tayo magtapos sa Kongreso, bago tayo nag-recess, ibig sabihin, o nag-break, yung One Pacman Party List ay tumayo para isulong, sana ma-adapt natin man lang bago tayo mag-break, yung kanilang pinapanukalang boxing commission. Department of Boxing. Ngayon, nandun ka naman, isa sa ating mga kasamahan ay tumayo sapagkat ang sabi niya, mukha kanyang malalabag naman ang ating saligang batas sapagkat parang class legislation naman yan.
Bakit naman meron na tayong Philippine Sports Commission, magtatayo ka pa ng boxing commission? What is so spectacular about the boxers? Sabi niya gano'n. Anong masasabi mo ron? Well, unang-una, yung position po ng PBA party list is that meron po kaming batas na pinupush. Ito po yung strengthening of the GAB, the Games and Amusements Board, na nandun po yung ating mga boxing. So yung Games and Amusements Board, gusto po natin na bigyan sila ng lahat ng mga CT scan, X-ray, na para pag nagkaroon po ng ating mga boxing meets, nandun sila na kumpleto na yung mga gamit para sa ating mga boxers. So nakikita ko po dito sa Boxing Commission, while that is one of the futures na pwede sa boxing, hindi pa po ito hinog sa panahon. So mauna po natin siguro yung ating strengthening of our current systems dahil hindi pa po hinog para magbigay ng isang commission para sa boxing or isang departamento para sa boxing lang. Okay, maraming pong salamat sa mga kinatawan ng PBA Party List at Sagip Party List. Narinig po natin ang sagot ng mga kandidato tungkol sa ilang mga isyu. Ngayon naman, partner, bigyan natin sila ng isang tanong na sasagutin nila sa pamamagitan ng oo o hindi. Ang tanong, sang-ayon ba kayo sa isinampang kaso nila dating Ombudsman Conchita Carpio Morales laban sa China dahil sa kanilang agresyon sa West Philippine Sea? Pasadahan natin, partner, ang kanilang mga sagot. Mula kay Representative Carlos Zarate ng Bayan Muna, oo. Para kay Ginoong Rene Buenviaje ng Co-op Campi, oo. Sagot naman ni Representative Coco Nograles, oo. Mula sa PBA Party List. Para kay Representative Rodante Marcoleta ng Sagip Party List, hindi. Kakaiba, tatlong oo muli, partner, at isang hindi. At marami pa pong mga katanungan silang sasagutin sa ating pagbabalik sa plataforma. Yes. Kasamang IZ, ang mga katanungan sa round na ito ay magmumula sa mga ipinadalang tanong ng mga sectoral representatives sa Central Luzon. Tama ka dyan, partner. Bubunot na tayo ng tanong at ito'y sasagutin ng lahat po ng kandidato. So, ang tanong na ating nabunot ay mula po sa isang concerned citizen. So, ang tanong niya, paano niyo matitiyak na hindi magkakaroon ng pork barrel kung kayo ay papalarin na maluklok sa Kongreso? So, yan po ang kanyang katanungan. Partner, ikaw na ang bumunot kung sino ang unang sasagot sa tanong na ito. Ang una pong sasagot sa katanungang yan ay si Representative Rodante Marcoleta ng Sagip Party List. Ito po ay issue sa pork barrel. Wala na po talagang pork barrel sapagkat po sang-ayon doon sa disposition ng Korte Suprema doon sa kasong isinampa ni Belhica versus Executive Secretary, ang pork barrel po ay unconstitutional na pong i-declare. Kaya kahit nga po yung makabalik po kami sa 18th Congress at sino man po sa amin, wala naman pong magtatangka na ibalik muli ang pork barrel sapagkat ito po ay unconstitutional na. Nagiging pork barrel lamang po ang isang expense item kapag ka dalawang conditions na nandoon. Unang-una, lump sum siya. Yung pong lump sum ay hindi nakikita kung saan nakatuon ang paggamit doon. Walang specific na pondo ang nandoon. Pangalawa, magkakaroon pa ng post-enactment intervention. Pagkatapos na ma-approve yung cost item na yun sa pamagitan ng GAA, papasok yung lawmaker para pakialaman yun. Hindi na po pwedeng mangyari yung dalawang kondisyones na yun, kaya wala na pong pork barrel. At yan po ay titindigan po ng representative ng Sagip Party List kapag kami po ay nakabalik sa Kongreso. Salamat po. Maraming salamat po. Okay, partner, ang susunod naman na sasagot sa tanong na yan ay si Representative Coco Nograles ng PBA Party List.
Po, ang tanong po ulitin ko, paano nyo matitiyak na hindi magkakaroon ng pork barrel kung kayo ay papalarin na maluklok sa Kongreso? Meron po kayong 2 minuto. Maraming salamat. No? Unang-una, yung proseso po ng ating national budget ay nagsisimula like any other law, nagsisimula siya sa isang bill na tinatawag na General Appropriations Bill. So yung General Appropriations Bill, dapat dun pa lang wala ng lump sum na nakasulat doon or walang nakasulat na, for example, na funds for medical assistance, yung mga ganyan. Hindi po pwede na ganun, tapos buong Pilipinas ang nakasulat. So dapat nakasulat dyan, line by line na yan, dun pa lang sa bill. Meron po tayong mga safeguards dyan. Unang-una, dumadaan po yan sa committee hearing. After the committee hearing, pupunta pa yan sa plenary. After sa plenary, babalik na naman ng plenary yan. After that, pupunta sa Senado. Tapos ang mga senador, titingnan nila kung meron mga lump sum appropriations dyan. At ang sunod niyan, magbabay-camp pa yan kung meron mga disagreeing provisions. At ang sunod niyan, pupunta pa yan sa presidente. Pagdating doon sa presidente, kung meron silang makita na mga lump sum doon, yan dapat isa-subject sa tinatawag na veto at tatanggalin yan dapat ng presidente. Kung baka sakaling nakalusot yan, dapat hindi pa rin yan re-releasan ng pondo dahil lump sum appropriations yan. Or kung meron magdidikta na dapat ganito, ilalagay ang kalsada dito sa area na to, charge dito sa isang lump sum appropriation dito sa loob ng ating batas, hindi po rin yan pwede. So ito po yung ating mga safeguards, not to mention na pwede mo padalhin yan sa korte para pipigilin. So ano ang role ng congressman? Ang role ng congressman, dun pa lang sa very beginning, titigil na yan yung mga lump sum na yan, at kami sa PBA Party List ay susunod kami dyan sa batas at susunod din po kami sa rules ng House of Representatives na hindi po pwede nalalagyan ng lump sum ang ating General Appropriations Bill, lalong-lalo na ang General Appropriations Act. Salamat. Salamat po, Representative Coco, sa inyong kasagutan. Partner, ikaw na. Ang susunod na sasagot sa katanungang iyan ay si Ginoong Buen Viaje, ang chairman po ng Co-op Campi Party List. Okay, muli, meron po kayong 2 minuto. Maraming salamat, Joshua. Nagdesisyon na ang Korte Suprema na ang PDAP ay hindi legal. Kaya malabo nang maibalik yan sa Kongreso. Ngayon, ang nasa ating saligang batas na ang karapatan sa pagbalangkas at pagpasa ng ating pambansang budget ay nasa kapangyarihan ng Kongreso. Yun ang dapat gawin ng mga kinatawan nito. Ang Co-op Campi Party List ay titindig sa anumang taliwas na gawain sa nasa saligan at nasa kapangyarihan ng Kongreso. Ang PDAP sa aking personal na pagtingin ay katulad din ng sinabi ng mga naunang nagsalita na malabo na itong maibalik. At ang nangyayari lamang ang katawagan dito na pork barrel kapag yung isang pondo matapos maipasa ay pakikialaman pa ng Kongreso. Yun yung pinakang illegal acts dito. At yun yung hindi natin gagawin, lalong-lalo na sa magiging kinatawan ng Co-op Campi Party List. At itataguyod natin ang kapakanan at interes ng higit na nakararaming mamamayan at poprotektahan ang kanilang mga basic rights at karapatan. Salamat po. Salamat po sa inyong kasagutan, Ginoong Rene. At syempre, panghuli po, nasasagot si Representative Carlos Zarate ng Bayan Muna. Maraming salamat, Joshua and Ice. Nung first term ko, noong 2013, ang unang nilagdaan kong panukalang batas ay ang to abolish the pork barrel system. Dahil naniniwala po tayo at nung panahon na yon sumabog yung eskandalo ng Napoles, yun ang pinagmumulan ng grabing korupsyon talaga. Napakalimitado ng ating resources at ito pa ay napupunta sa malawakang korupsyon. Totoo po, may desisyon ng Korte Suprema na bawal na yung lump sum appropriation na tinatawag na PDAP. Pero talaga hong napaka-creative, no? And I disagree with our colleagues here ng ating mga politicians na transform na ho ang pork barrel, no? Andyan pa rin ho ang pork barrel at ito ay hayagang inaamin naman ng ilan nating mga kasamahan sa Kongreso, no? At nasa liderato. The fact na hindi pa napirmahan ang ating 2019 budget, ano bang pinag-aawayan dito?
malaking pondo na napupunta sa mga mambabatas. And that is pork barrel. Pwede mo bang, kahit tawagin mo yung insertion, augmentation, ang kabuuran niyan ay mayroong pondo para sa mga mambabatas at kabahagi ito ng isang sistemang tinatawag nating sistema ng padron or patronage system, no? Na totoo, hindi na ito post-enactment, yung intervention, pero there are interventions still na ginagawa ng mga mambabatas, no? So, ito ay hindi nangyayari kung hindi pinapayagan ng Malacanang, no? Kaya napakalaking hamon nga ang nangyari ngayon dito sa ating 2019 budget. Sinabi ng bawat Senado at sinabi rin ng House, merong malaking pondo dyan, 75 billion. Kaya ang hamon natin kay Pangulong Duterte, i-veto ninyo ang pork barrel na ito para sa interes at kagalingan ng ating mamamayan. Kung talagang ayaw natin ng pork barrel, yung pondo na yan, dalhin natin sa mga batayang serbisyo, pangkalusugan, pabahay, edukasyon. Huwag na ho nating ibigay sa mga politiko at sa mga kabinete at kung sino pang nakikinabang sa pork barrel system. Maraming salamat po. Kasama ng IC, napakinggan natin ang mga sagot ng ating mga kandidato sa mga tanong ng mga taga Central Luzon. Ngayon naman, hingin natin ang kanilang panig sa tanong na sasagutin nila sa pamamagitan ng oo o hindi. And partner. Ang tanong, napapanahon na ba para magkaroon ng same-sex marriage sa Pilipinas? Ang inyo pong mga kasagutan. Isang controversial na tanong, partner. Ang sagot po ni Representative Carlos Zarate ng Bayan Muna, hindi. Ang sagot po ni Ginoong Rene Buenviaje ng Co-op Campi, oo. Sagot naman ni Representative Coco Nograles ng PBA Party List, hindi. Ang sagot naman po ni Representative Rodante Marcoleta ng Sagip Party List, hindi. So, tatlong hindi naman ngayong partner at isang oo. Manatili po kayo nakatutok at magbabalik ang plataporma. Nagbabalik po ang plataporma. Sa puntong ito, bibigyan natin ng 1 minuto ang bawat kandidato para magbigay ng kanilang pangwakas na mensahe. So, partner, alphabetical order tayo base dun sa kanilang party list name. So, unahin na po natin ang kinatawan ng Bayan Muna. Representative Carlos Zarate. Maraming salamat. Ang number 1 Bayan Muna po ay sa 18th Congress ay magiging tinig pa rin ng mamamayang Pilipino, ng maralitang Pilipino, magiging kampyon ng mahirap, kampyon ng mga api, kampyon ng mga kawani ng pamahalaan. Tuloy-tuloy nating isusulong ang mga kahingian at kahilingan ng ating mga mahihirap na kababayan. Pangunahin na rin dyan, yung Genuine Agrarian Reform Bill, kailangan itulak natin yan. Pambansang industrialisasyon. Itutulak din natin ang National Minimum Wage na 750 pesos kada araw sa pribadong sektor at 16,000 pesos para sa pampublikong sektor. Tuloy-tuloy din nating itutulak ang interes ng ating mga senior citizens na mataasan ang kanilang pensyon na napako na ngayon sa 500 kada buwan. Itutulak din natin ang kagalingan at interes ng ating mga manggagawa sa pribado at pampublikong sektor. Tapusin na natin ang ENDO. Ito ang napakalaking problema ng ating mga manggagawa sa kasalukuyan. Ako po ay pabor sa kakarapatan ng ating LGBT. Partner? Okay, maraming salamat po. Ang susunod, Co-op Campi Party List, si Ginoong Rene Buenviaje, ang kanila pong party chairman. Maraming salamat Joshua and IC and maraming salamat sa pagkakataon na maibahagi ang advokasya ng Co-op Campi Party List. Ang Co-op Campi Party List po, kagaya ng nabanggit ko na kanina, ay naglalayong katawanin ang sektor ng kooperatiba, magsasaka, manggagawang bukid at mga mangingisda kasama ang mga persons with disabilities. Ang kooperatiba po sa ating bansa ay mayroong 26,000 registered cooperatives with 14 million membership. At sa tingin po namin, ang kasalukuyang representasyon nito sa Kongreso ay maliit kumpara sa populasyon ng mga cooperative members. Kaya nais po naming isulong ito na madagdagan ng kinatawan ang
ang sektor ng kooperatiba. Gayon din po ang mga magsasaka, mangingisda at mga gawang bukid para madagdagan din ang kanilang tinig sa Kongreso. Maraming salamat pong muli. Maraming salamat din po. Tawagin po natin ngayon si Representative Coco Nograles mula sa PBA Party List. Maraming salamat Joshua and Ice sa pagkakataon na ito. Kami po sa PBA Party List ay nagpapasalamat po sa aming mga supporters na binigyan kami ng pagkakataon na mag-serve dito sa ating 17th Congress at napasa po natin ang Philippine Sports Training Center Act. Sa 18th Congress gusto po namin ipasa ang dalawang landmark legislation, isa ang Department of Sports at ang pangalawa ang Extended Family and Medical Leave Act. Yan po yung aming gustong i-propose na ang mga family at saka medical leaves ay mabibigyan ng extension na leave in case na mayroong mga emergencies para sa mga family dahil marami pong mga unforeseen events at pagbibigay din po ng suporta sa pamilya, especially dito sa mga atleta na kailangan nilang mag-compete sa iba't ibang mga lugar and limited lang ang leave sa mga parents na gustong sumuporta dito. So nakikita po namin ito bilang isang landmark legislation sa 18th Congress. Maraming salamat po. Salamat po, Representative Coco. Okay, para naman sa Sagip Party List, si Representative Rodante Marcoleta, ang Senior Deputy Majority Leader. Pangarap po ng Sagip Party List ang ma-liberate ang mga hirap nating kababayan sa lalong madaling panahon. Katulad po ng bansang China, 700 million poor Chinese were lifted from poverty in 40 years. 1978 to 2018, napugnaw po nila ang mahihirap ng mga kababayan nila sa loob naman ng 40 years. 30 million lamang po ang mahirap sa ating bansa. Naniniwala po ako pag merong political will, magagawa natin ito. Ang bansang Singapore po, 90% po ng kanilang pagkain ini-import nila. Pero number 4 sila sa food security sa buong mundo. Ang Japan po, kukunti lang ang agricultural lands nila. Pero because of sustained investment in productivity in farms, nasa number 22 sila. Ang ating bansa po, nakakaawa po kung nasaan, nung ranggo na po tayo. Kaya po ito ang pangarap natin at tutuparin po yan, pipiliting matupad ng Sagip Party List sa susunod po na Kongreso. Salamat po sa ating lahat. Salamat po sa mga kinatawan ng party list na tumugon sa ating imbitasyon. Kasama nga IZ, dito po nagtatapos ang plataforma The CLTV 36 Election 2019 Candidates Forum. Magkita-kita po tayo sa susunod na Lunes para muling kilatisin ang mga kandidatong nanliligaw para makuha ang nag-iisa nating boto. Sa ngalan po ng mga bumubuo ng pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Aizaline David Manzon. Ako naman si Joshua Lansangan. Laging tatandaan na ang matalinong desisyon ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Maraming salamat po.